Ang papakita ko sa inyo ay kung ano ang ginagamit kong application para sa wind noise or any background noise kapag nagre-record ako ng voice ko. Hi! What's up mga papi? McBlaze in the house. Yes sir, peace. You know what it is. Alam niyo na kung anong next mga papi. It's time for Shoutout. Oh yeah. So I would like to say shout out to Motovlog. Satsaya Motovlog. Next is shout out to Bisaya Rider. Unsa mana? Hi. Sup? Siyempre, gusto ko rin shout out si DJ Philip Motovlog. What's up, DJ Philip? And last but not the least, I would like to say shout out to Sir BJ Idol. Shout out sa iyo, sir. Mabuhay tayong mga Pinoy motovloggers. Team Paangat, represent. Oh yeah. See you in a bit, mga papi. Yun, mga papi. What's up? So, today's vlog, ang papakita ko sa inyo ay kung ano ang ginagamit kong application para sa wind noise or any background noise kapag nagre-record ako ng voice ko. For now, ginagamit ko is external microphone, or minsan ginagamit ko rin is yung usual or yung normal na headset natin, no, sa cellphone. Pero sa tulong ng app na to, gumaganda yung output niya. Right now, I'm using the stock microphone ng camera ng SJCam N20, no? So, kung naririnig nyo ako ngayon, wala pa yung microphone dito. So, try natin, no, kung ano yung mga noise na maririnig mo. So, start tayo. Start natin yung engine ng motor. Yan, let me know kung naiingayan na kayo, ha. So, I'll start to run, no? Magre-rev na tayo. So, habang umaandar, I'm going to speak and talk to you. So, yun na nga. Sa tulong ng app na yun, actually nakita ko lang din yun sa isang motovlogger, no? Nakalimutan ko na yung pangalan niya, pero shoutout sa'yo. Hindi dahil sa'yo, hindi ko matutuklasan tong app na to. So, lalagay rin natin sa content natin kasi makakatulong talaga to sa mga motovloggers. Lalo na kung wala pa namang pambili ng mic or external microphone, and especially yung wala pang pambili ng adapter ni GoPro, di ba? Kasi mahal eh. So, chill muna tayo sa mga ride ngayon, no? Since GCQ pa rin mga papi, no? Hindi pa rin nalilip. Meron pa rin community quarantine, though medyo maluwag na. Alright, so ayan, narinig nyo? Yun yung microphone ng camera ko. So, ngayon, try naman natin yung headset
using the application. So mga papi, no? Ito yung audio sa external microphone or sa headset na nakakabit sa cellphone ko using the application. May wind, papi. Malakas yung hangin. I don't know if you can hear the air, no? Yung wind noise, alam ko mababawasan to. Actually, lahat ng noise na maririnig niya, nagpo-focus yung application na yon sa boses mo. Ikot-ikot tayo para marinig nyo kung may background noise pa ba or wala na. So this is the app that I'm using. Go to Play Store. Type Parrot Voice. Yan yung green na yan. Then install nyo. Sa akin kasi naka-install na, no? So ayan yung mga features niya. Makikita nyo yung waveform and other stuff. So since sa akin naka-install na, let's open it. Yan yung itsura ng app pag binuksan mo, mga papi. Meron siyang music or yung share kung gusto mo siyang i-share agad. Then go to settings. Sa recording. Then sa effects. On nyo lang yung noise suppression, echo cancellation, saka automatic gain control. With that, yung noise sa background nyo is malilesen. So, ayun yung ginagamit ko. Sana makatulong to, papi, sa inyo, no, sa pagmamotovlogging. So hanggang dito na lang muna, mga papi. Yung content ko sana makatulong sa inyo, mga kapwa ko Pinoy motovloggers. Ride safe, mga papi. McBlaze in the house. Yes sir. Peace. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. And ring nyo na rin yung bell para sa mga upcoming videos ko, mga papi. See you soon. I'm out.